sinabutan. Ganda na sa kamal nun. Wala na, talo na to mga kasabot ko. Ano na tumaan. Salamat kami ni Idol Jayson. Isang linggang ba lang para sa kontento. Maraming salamat sa pagpunta. Salamat. Lalaki lang, lalagyan. Umpisa kami. Simulan na natin. Shoutout sa inyo lahat, sa mga subscriber natin. Maraming salamat. Good name. Mga kasabot yan, supportahan nyo. Kayakap ito. Pasok din sa gatas ulit. Uy, chuklat, bakas, uy. Yung akin. Sino ako doon sa ilaw. Bumalik pa. Tapang. Uy, Dito pa tayo eh. ayun, munti ka pa yung akin, nalikod doon. Saglit lang. Tibay. Saglit lang. Hindi pa may kalaban pa daw. Uy, sinundan na. Kalaban pa daw. Boss. Eh, malakas talaga yung nagampan mo kaya doon. 3 months na kami, nasa pakamugin eh. Galawan. 3 months sa paa mo. Kaya lang. Break. Grabe ka naman, Choy. Uy. Dumaan lang. Ako, mga sikat na kasi eh. Kaya namumut na ako eh. Parehas lang tayo. Uy, hindi na nagla. Ayun na, nagbagba ka na naman. Ah, sino na nanalo? Parehas. Station web para naman masarap ang tulog. Oo, gusto na ako yan. Ang maglalaban dito. Bakbakan na naman. Uy, Talo ka ba? nasira pa yung akin, oh. Wala, sumobra. Sumobra yung uppercut. Wala na. Wala, abangan na. Yun! Ganda naman yung sinabutan. Ganda na sa kamal nun. Wala na, talo na to mga kasabot gawa nung natamaan na sa puso. Yun! Only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Ganda nun, Shoutout LBC. sa inyo lahat, kay Idol Kyle, yan, kay Idol Yusuf, at sa iba, sa iba nating subscriber, lalabas kayo sa video mamaya. Kapaganda ng laban, gawa nung dalawang intense fight, dalawang bakil. Makita nyo naman. Suwabe. So, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat. Dalawang fight, Kayakap. So, pag silip sa channel, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe ulit. So, ang ganda na lang. Maraming salamat sa inyo. Salamat. Shoutout sa lahat. Idol Jayson, idol ko yan eh. Ang gwapo niyan. Idol! Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what
what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it.